Babe, look at this photo of us 2 years ago, oh. OMG! Oo nga, ang ganda ng buhok ko dyan. Diba? Pero bakit parang wala kang pinagbago? Ang macho mo pa rin. Oo nga eh. Pero ikaw naman, ang laki ng pinagbago mo. Bakit parang malungkot ang tono mo? May problema ba? Hindi naman. Pero babe, parang hindi na healthy yung timbang mo eh. Di ka ba nag-aalala? Wala kang ginagawa na physical activity. Huy, grabe ka naman. Nagja-jogging ako. Minsan sa isang linggo. Oo. Pero pagkatapos mong tumakbo, diretso ka naman sa samgyupan. Tapos ang dahilan mo, deserve ko yon kasi napagod ako. Babe, pag-aawayan ba natin to? Hindi naman pwedeng overnight magbago lahat. Pero hindi naman yung ganito, babe. Parang ayaw mo na talagang pumayat. Kita mo, pinapabayaan mo na yung sarili mo. Mike, gusto ko pag magpapapayat ako, yung kailan ko gusto. Hindi yung dahil sa gusto mo lang. Fitness starts within me, di ba? Oo na. Hindi lang talaga kasi ako sanay kasi hindi ka naman ganyan nung unang nakilala kita. Ano? May sinasabi ka? Wala. Sabi ko, busog na ako. Busog ka na? Hina mo naman. Dami ko pang in-order. May pork, shrimp, at beef pa. Sige lang. Alam ko naman kaya mong ubusin lahat yan. Talaga? Oo. At pagkatapos nga pala nito, makikipagkita ako kay Allen para mag-gym. Gusto mo sumama? Pass muna, babe. May lakad kami ni Jelay. Coffee daw. Aha? May space pa ba sa tiyan mo para mag-coffee? Nag-milk tea na tayo kanina. Kayang-kaya pa yan. Huwag mo na akong intindihin. Sige na, mag-date na kayo ni Allen sa gym. Sige. Sabi mo eh. I love you. Uy, sabi ko I love you. Ha? Hindi kita narinig. Ang ingay kasi ng grill. I love you too. Dear love, kung sakaling magkakaroon ng contest sa dami ng kain ng Only Rice, panalo na ako. Ako si Roda. Pwede mo rin akong tawaging Roda Plus dahil sa size ko ngayon. Ewan ko ba? Dati hindi ako ganito. Slim at petit ako noon. Pero dumaan ako sa napakaraming stress sa buhay at wala akong ibang kinapitan kundi pagkain. Tuwing nalulungkot ako, Only Wings ang laban. Tuwing may problema, diretso sa samgyupsalan. Minsan, nag-aalmusal pa ako ng milk tea at soft drinks. Aminado ako, hindi to maganda. Pero, masisisi mo ba ako kung ito lang ang kaya kong kapit bisig tuwing nahihirapan? Pero buti na lang, andyan si Mike. Kung anong takaw kong kumain at tamad ko mag-exercise, siya naman ang sipag sa pag-monitor ng pagkain ko at sa pag-gym. Kahit pakiramdam namin walang masyadong nangyayari, hindi siya nagkukulang sa pagpapaalala para maging healthy. Pero naging spoiled din ako sa kanya. Siya halos ang supplier ko sa pagkain. Halos araw-araw, may delivery galing sa kanya. Ang sarap sa pakiramdam kapag okay lang magpakatotoo sa jowa mo. Jelay! O baka gusto nyo naman isali ako, no? Sorry, te. Madalas naman tayong magkita. Kaya kami ni Jelay, ngayon lang ulit after a year. O bago kayo magkulitan dyan, humanap muna tayo ng upuan, ha? Kumusta ka na, Roda? Parang triple yata yung size mo, ah. Bunganga mo naman, Jelay. Pwede bang hinay-hinay? Aba, totoo naman. Parang mula extra small, naging 2XL ka na. Kasalanan ko ba yun kung may pambili na ako ng pagkain ngayon? Hindi yun yung punto ko. Ang sabi ko lang, dati conscious ka sa timbang mo. Pero ngayon parang wala ka na talagang pakialam. Oo nga. Paano naman yung bonding nyo ni Mike? Kumain lang kayo ng kumain, eh. Medyo spoiled ako kay Mike, eh. Bukod sa hindi niya matanggihan ng mga aya ko sa restaurant, palagi rin niya akong tinadalhan ng pagkain. Diba si Mike, gym rat yan, at sobrang conscious sa katawan niya. Anong nangyari, girl? Bakit hindi ka nadamay? Spoiled nga kasi. Ano naman ang reaksyon ni Mike sa current look mo? Pinupunan niya naman.
Pero higit pa rin ang pagmamahal niya sa akin, oh. Talaga? Sa pagkakaalala ko, sabi ni Mike, isa sa mga nagustuhan niya noon yung katawan mo. Oh, bakit? Isa! Ibig sabihin marami pa siyang dahilan para mahalin ako. Hindi lang naman yun ang kabuuan. Correct ka dyan. Kampi ako sa'yo, Roda, no? Bakit? Kapag ba nadagdagan ng timbang mo, para bang mababawasan ang pagmamahal ni Mike? Hindi naman ganyan. Nagiging realistic lang ako. Yan kasi napapala ng mga walang jowa, masyadong negative pagdating sa love life ng iba. Hoy, ha? O bakit? Hindi! Siyempre, pinoprotektahan ko lang si Roda sa mga posibleng mangyari. Sana nga hindi magbago ang trato ni Mike sa'yo. Ikaw naman, Jelay. Minsan na lang tayo magkita, pinag-overthink mo pa ako. Kaya nga. Murder na nga tayo. Para hindi nyo na ako pagtulungan. Oh, sagot ko na yung drinks nyo. Anong kape mo, Roda? Non-fat? Tigilan mo nga ako, Jelay. Dear love, aaminin ko, napa-overthink ako sa sinabi ni Jelay. Minsan, bigla na lang sumasagi sa isip ko. Baka nagdududa na si Mike tungkol sa akin. Pero hindi naman ganyan ang boyfriend ko, di ba? Ramdam ko pa rin na mahal niya ako. O baka, hindi ko lang siya masyadong napapansin sa mga simpleng paraan na pinapakita niyang pagmamahal niya. Ewan ko. Minsan, natatakot ako. Natatakot akong baka sa dami ng problema, ang timbang ko pang maging dahilan para magbagong pakikitungo niya sa akin. Naiisip ko, ipagpapalit ba niya ako dahil sa timbang ko? Kahit hindi naman ako pabigat sa relasyon namin. Kaya ba niyang iwan ako dahil sa mga dagdag na kilo? Literal? Hindi naman siguro. Babe, andito na ako. Mga 30 minutes na ako naghihintay. Sorry, babe. Sobrang traffic kasi. Babe, 15 minutes away ka lang dito sa mall. Kanina pa ako nakatayo dito. Alam ko. Sorry talaga. Ganito na lang. Hanap ka na ng restaurant. Then kumuha ka na rin ng seat. Sunod na lang ako. Okay. So kahit anong resto? Oo. Ikaw na bahala, babe. Sige. Pero nasan ka na ba ngayon? Medyo malayo pa ako eh. Pasensya na, ha? Okay. Sige, see you. I love you! Tawagin niyo lang ho ako, ma'am, kapag ready na kayo umorder. Okay, thank you. Sorry. Okay lang. Sa totoo lang, kakaupo ko lang din. Dapat sabay na lang sana tayong pumasok. At least nakasettle ka na. Halika na. Dito ka sa tabi ko. Pwede bang sa harap mo na lang ako? Ha? Bakit? Lagi naman tayong magkatabi kapag kumakain ah. Baka kasi masikip sa couch. Tsaka mas gusto ko to. Magkaharap tayo para mas kita ko yung mukha mo. Ay wow. Gandang-ganda ka pa rin talaga sa akin. Oo naman. Order na tayo. Kuya waiter, excuse me po. Ready to order na po? Yes po. 1 order ng sinigang na bangus, liempo, dinuguan with puto, 1 platter rice, lumpiang Shanghai, lumpiang sariwa at nilagang baka. Noted po. That would be all? Babe, ikaw? Sa'yo lang ba lahat yun? Oo no. Ay, kuya, dagdag mo na rin yung diet soft drinks and tiramisu for dessert. Go babe. 1 Caesar salad and grilled chicken breast lang para sa akin, kuya. Drink, sir. Cold water lang. Okay po. All orders noted. Serving time, 20 to 30 minutes. Thank you. Ang dami mong in-order, babe, ah. May sineselebrate ba tayo? Parang may birthday. Wala lang. Ikaw talaga, lagi mo na lang akong inaasar. Akala ko ba magda-diet ka na? Hindi pa start. Kalahati pa lang ng taon. Isasabay ko na lang sa New Year's resolution. Sinabi mo na rin yan last year eh. Oo na. This time, totoo na. Promise. Sabi mo yan, ha? Ayan na! Yun ang food! OMG! Here's your order, ma'am, sir. Thank you, kuya.
Ang bango-bango! Enjoy your meal po. Ay, nakalimutan ko magpa-picture kay kuya. Sayang, pang IG din sana to. Kuya! Babe, wag mo na tayong mag-picture. Ha? Bakit naman? Wala na tayong bagong post sa IG, babe. Haggard na ako eh. Tapos parang hindi ko pa type tong suot ko. Next time na lang ha. Okay, sige. Sige na, kain ka na. Grabe. Busog na busog ako, babe. Excuse me. Obvious naman. Parang puputok na yung pantalon mo eh. Kasi, hindi mo naman ako tinulungan sa mga in-order ko. Salad lang kinain mo. Ang bagal mo pa. Kailangan pa ba ng tulong, babe? Simula pa lang ng kain, para ka nang nag-world record eh. Hindi mo na ako kinausap. Sorry. Ang sarap lang kasi dito sa restaurant na to eh. Tara na, babe. Babe, para hindi ka na rin mahirapang maglakad dahil busog ka, pwede bang doon ka na lang maghintay sa entrance? Kukunin ko na lang yung sasakyan sa parking. Ha? Okay lang naman ako maglakad. Samahan na lang kita. Sabay na tayo. Hindi na. Mas madali kung hintayin mo na lang ako doon. Sige. Sabi mo eh. Bakit kailangan pa kaming maghiwalay? Pareho lang naman ang layo ng entrance at parking. Baka ayaw lang niya akong mahirapan. O baka ayaw niya nang maglakad katabi ko. Never mind. Ang mahalaga, busog ako ngayon. Ayos! Sayang naman, babe. Wala sila tita. Dinalhan ko pa naman sila ng kape. Sorry, babe. Hindi ko nasabi. Nagbakasyon sila mama. Okay lang. Babe, gusto mo bang mag-order tayo sa Mr. Chicken? Hindi na, babe. Busog pa ako. Tsaka, magje-gym ulit kami ni Allen mamaya. Parang araw-araw na kayo nagje-gym ni Allen ah. Magsiselos na ako niyan. Bakit ka naman magsiselos dun? Ikaw na nga kasama sa gym. Ikaw pa kasama sa IG stories. Nagpapatawa ka talaga, babe. Joke lang. Alam ko naman na lalaki ka pa rin sa lalaki. Pero babe, napapansin ko lang. Wala na tayong post together. Yung huling post natin, 1 year ago pa. Kasi hindi na rin naman na tayo nagpe-picture eh. Paano naman tayo magpipicture? Kada gusto ko, may dahilan ka. Haggard ka, o kaya naman di mo type yung suot mo. Medyo gusto ko na lang kasi magpaka-low-key sa relationship. Alam mo na. Low-key? Bakit naman? Ewan ko. Parang kapag maraming nakakaalam, maraming nakikialam. Alam mo na, ayoko ng gulo. Ganun ba? Anyway, maliligo lang ako, babe. Wait mo ako dito, ha? Sige. Loki, kung ayaw mo mag-post, ako na lang magpo-post para sa'yo. Teka nga, nasaan ang cellphone nitong si Mike? Gotcha. Mag-a-update na naman ako ng contact photo ko. Huh? Bakit walang number ko? Bakit Mamang pangalan ng contact na... Ako to? Sino to? Leah? See you later sa gym. Kissy-kissy. XOXO. What? Ang sexy po ng profile pic. Wait lang. Ito ba talagang palaging kasama niya sa gym? Hindi si Allen? Naloloko na nga ako ni Mike. Naiintindihan ko na lahat ngayon. Sino si Rhea, ha? Ha? Babe! Babe! Teka, masakit! Masakit talaga, Mike! Bakit? Sawang-sawa ka na ba sa katawan ko? Kaya pala kada lalabas tayo. Gusto mong mauna ako. Gusto mong maghiwalay tayo ng lakad. Roda, sandali! Tapos ayaw mo na magpicture kasi kinakahiya mo na ako? Sabihin mo nga, totoo ba? Oo, Roda. Nahihiya ako. Nahihiya ako kasi pinabayaan mo yung sarili mo. Lagi kitang pinapaalalahanan pero hindi mo ako pinapakinggan. Hindi ka na marunong mag-control. Yun lang bang sukutan ng pagmamahal mo, Mike? Katawan? Anong klaseng lalaki ka? Ginawa mo pa akong nanay mo? Hindi na yan ang Roda na minahal ko. Hindi yan ang dating sexing babaeng nagustuhan ko.
Hindi na ikaw ang Roda na kayang makipagsabayan sa iba. Tuwing makikita ko yung mga babae sa gym, aaminin ko, iniisip ko na sana, ganun din ang katawan mo. Ang babaw mo. Hindi malalim ang pagmamahal mo kung katawan lang ang minahal mo. Masisisi mo ba ako? Pisikal na kaanyuan ang mahalaga sa akin, Roda. Sa lagay mo ngayon, hindi na kita mahiharap sa iba. Sa lagay ko, tao pa rin ako, Mike. At ikaw, minahal kita kahit magaspang yung ugali mo. So ano? Anong gusto mong mangyari? Maghiwalay na tayo, Mike. Mas mabuti pa nga, kaysa dagdagan mo pa ang bigat ng relasyon na to. Dear love, umalis ako sa bahay nila, Mike. Awang-awa ako sa sarili ko. Oo, alam kong tumaba ako. Pero sapat ba yun para ipagpalit ako? Tama ba si Jelay? Sa pisikal lang ba talaga tumitingin si Mike? Hindi ko na siya hinabol. Wala na rin sa isa. Isa pa, to be honest, nakakahingal. Ngayon, malinaw na sa akin. Kung ganun kababaw ang dahilan ng pagmamahal niya, edi ganun din kababaw ang pagkatao niya. Pero salamat din, Mike. Dahil sa sakit na binigay mo, nalaman ko kung anong klaseng tao ang karapat dapat mahalin. Yung hindi titingin sa timbang, sa stretch marks, o kung ilang boto na ang hindi na masara. Yung pipiliin pa rin ako, hindi dahil sa itsura ko, kundi dahil sa kung sino ako at kung paano ako magmahal. At tandaan mo to, Mike. Darating ang araw na magsisisi kang pinakawalan mo ko.